Magandang umaga, Pilipinas. Isang araw na naman na punong-puno ng balita at impormasyon ang aming ihahatid sa inyo. Isang oras na naman na siksik sa mga napapanahong usapin ang ating pagtutuunan ng pansin, kaya naman makiisa at makialam sa mga ipinatutupad na guidelines ng pamahalaan. Kasama pa rin ang mga resource persons mula sa mga ahensya ng pamahalaan, ating bibigyang linaw at kasagutan ang mga katanungan ng ating mga kababayan kaugnay sa COVID-19 pandemic. Mula po sa PCOO, ako po si Undersecretary Rocky Ignacio. Morning, Rocky. Morning, Ako po naman si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama natin sa programa sina Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, PCG Commandant Vice Admiral George Ursabia Jr., Philippine Ambassador to Egypt Sulpicio Confiado. Makakasama rin natin Secretary si Presidential Advisor Secretary Joey Concepcion at OWA Administrator Hans Leo Cacda. Makakasama rin natin sa paghahatid ng ulat ang Philippine Broadcasting Service. Para naman sa inyong mga katanungan, maaari po kayo mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Samantala, para sa pinakaunang balita, umapela si Senator Bongo kaugnay pa rin sa Department of Overseas Workers Bill na tutugon sa mga pangailangan ng mga OFW. Anya, marami ang kasalukuyan stranded at hindi makauwi dahil sa paghihigpit sa biyahe sa iba't ibang bansa. Bukod pa dyan, marami sa ating mga OFWs ang nakakaranas ng psychological stress na dulot ng naturang suliranin. Matatanda ang taong 2017 nang maitayo ang OFW Bank sa pamamagitan ng Executive Order No. 44 na nag-aalok ng pinansyal na serbisyo para sa mga OFW. Ayon kay Senator Go, ang bangko ay maaaring makapagpahiram sa mga OFW lalo na sa panahon ng pandemya kung saan apektado ang kanilang trabaho sa ibang bansa. Bukod sa OFW Bank, mayroon na ring itinatayong kauna-unahang OFW Hospital sa San Fernando City, Pampanga. Kaugnay naman sa mga kinakaharap na problema ngayon ng OFW, patuloy ang pagsulong ni Senator Go sa Department of Overseas Filipino Workers Bill upang tulungan ang mga kababayan natin abroad. Panawagan ng Senador sa concerned agencies na mas pagbutihin pa ang pakikipag-ugnayan sa ibang mga ahensya upang agad na matugunan ang pangangailangan ng mga OFW. Bukod dyan, nanawagan din si Senador Bongo sa mga government agencies na tulungan ang documented at undocumented migrant workers in distress dahil sa COVID-19 pandemic. Anya, dapat na tulungan ang mga Pilipino abroad, documented man o hindi. Samantala, ayon kay Secretary Bello, inuuna muna ng ahensya ang pagpapaabot ng tulong sa mga documented OFW. Ngunit sinisiguro ng kalihim na magpapaabot din sila ng tulong sa mga undocumented OFWs. Umapila si Sec. Bello sa mga mambabatas na tulungan ang Labor Department na i-secure ang funding kaugnay sa cash assistance para sa mga migrant workers na nangangailangang ayuda mula sa gobyerno dahil anyay lumagpas na ang ahensya mula sa target nitong 250,000 ay umabot na po sa mahigit 500,000 migrant workers ang kinakailangan ng assistance. Dahil sa ipinatutupad na community quarantine sa bansa, isa rin ang sektor ng turismo sa lubhang na apektuhan ng COVID-19. Kaya upang makibalita kaugnay dyan, makausap natin sa programa sa kauna-unahang pagkakataon si Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Magandang umaga sa iyo, Sec. Puyat. Yes, magandang umaga, Sec. Martin and you, Sec. Rocky. Dahil sa COVID-19, maraming pagbabago ang inaasahan sa sektor ng turismo sa bansa at ngayon unti-unti nang binubuksan ang iba't ibang economic activities. Ano-ano ba yung mga implementing guidelines and programs ng DOT para sa mga accommodating establishments, restaurants at tourist spots at kaugnay sa ating pag-adapt po sa tinatawag natin na new normal? Yes, bago pa tayo of course, under modified GCQ,
pwede na magbukas ang tourism, 50%. Pero like for example, sa Palawan, under modified GCQ pa rin siya. Pero under sa IATF guidelines natin, kailangan din may concurrence of the local government unit. Ibig sabihin, for example, let's say sa Baguio, June 1 pa, modified GCQ na ang Baguio. Pero nung nakausap natin si Mayor Magalong, gusto pa niya muna magbukas September kasi gusto niya yung kanyang sariling safety protocols within Baguio ay ayos. With regard to hotel, with regard to establishments, kailangan may certificate of authority to operate ang lahat ng establishments so that we have the prescribed minimum health standards. Mabilis lang naman ito. Kung DOT accredited ka, kailangan ka lang namang magbigay ng letter of intent. Lahat po ito are online. And then we sometimes even make muna a visual or a virtual tour and then saka na lang mag-visit. Ang mga health and safety guidelines would require, for example, lahat naka-face shield, naka-face mask. For example, pagpunta mo sa front guest, lahat contactless na. At meron ng parang glass in front kasi and there's always physical distancing. In fact, for example, sa floor, what a lot of the resorts do, they have mga foot markings kasi dapat 1 meter apart ka. But sometimes hindi nga alam kung ano yung 1 meter apart. So may mga foot markings, so doon ka na lang tatayo. Now, binibigay ngayon ng mga establishments are hand sanitizer, face mask. Yun na yung new normal now. Of course, yung physical distancing, palagi yun nandoon. You know, with all Filipinos, diba, we like touching. Pero as of now, habang walang vaccine, the new norm would be physical distancing, wearing a mask, and laging naguhugas ng kamay or laging nag-hand sanitizer. Ano po ang plano ng DOT kaugnay sa promotional plans para sa muling pagbubukas ng tourist destination sa mga lugar na nakasailalim po sa MGCQ or GCQ? Actually, St. Martin, even before nagka-MGCQ, actually during ECQ, we've never stopped promoting. We have the video called Wake Up in the Philippines. That's actually all the different regions. We show this not only here in the Philippines, but also abroad. Prior also to nagka-modified GCQ, ang importante ay yung close coordination with the local government units. Of course, all the establishments, yun, isa-isa na namin kahit naka-GCQ, kinakausap na namin na para for them to be able to follow yung health and safety protocols. Yun, tuloy-tuloy naman yon. But as we know, when we are magkasama tayo sa IATF, yung mga hotels, lalo na dito sa NCR, never naman siya nagsara kasi it was open to OFWs, health workers, bank employees, BPOs. But of course, for tourism, pwede lang siya magbukas sa modified GCQ, but at 50%. Now, with regard to restaurant establishments, we are in close coordination with the Department of Trade and Industry and also with the DOLE. Ang pagka-accredit for restaurants ay voluntary, but we find that marami ang nagpapa-accredit para lang for, I guess, seal of good housekeeping. At lahat ng DOT accredited na establishment, whether hotel, restaurants, or any establishment, binibigyan namin ng libreng app. Kasi ngayon contactless na. We give them a Safe Pass Express or a Eat-In Express para makatulong sa mga maliliit na establishments na makapag-business na contactless. Opo, good morning, Secretary. Pero sa palagay niyo, good morning.
Ma'am, sa palagay ninyo, Secretary, gaano katagal yung bago makarecover ang tourism industry natin? And sa palagay ninyo, kakailanganin nyo ba ng subsidies o assistance sa gobyerno? Kung kailangan nyo, magkano naman po ang pwedeng abutin nito? Nagpumasa na sa House, third and final reading, yung 58 billion subsidy para sa ang mga stakeholders ng Department of Tourism. This requires either 0% loans, working capital for mga loan guarantees, etc. So yun lahat ay pinag-uusapan, nagpumasa na ito sa House. We talked about this with the private stakeholders sa mga with the Tourism Congress of the Philippines. At patuloy at ginawa na rin namin, nag-waive na kami. Like, for example, kasi lahat ngayon kailangan maging accredited ng Department of Tourism. Libre na po ito. So, hindi na kailangan sila mag-aalala na may bayad ang pag-accredit. Wala na po, libre na po. Of course, during the ECQ, naghumingi kami ng tulong sa DOLE para sa CAMP at sa Department of Finance para sa kanilang small business wage subsidy. Pero syempre, mas masaya kami na finally, under modified GCQ, magbubukas na ang turismo. Actually, we just got the latest statistics for tourism. Nag-increase ang tourism by 10.8% from the previous year. Ang employment na ng tourism as of 2019 is 5.7 million compared to the previous year. So talagang gaya ng sinabi mo, Sec Martin at Yusek Rocky, ang laki ng tama sa amin. So, ngayon ang ginagawa na lang namin ay we are preparing all the establishments under the new normal. We are closely coordinating with each local government unit para pagdating doon ng mga turista ay yung mga domestic tourists, magdo-domestic tourism muna tayo para pagdating nila ay safe. Nabukas na natin ang Boracay as of June 16, pero ang gusto ng governor at mayor magbukas muna sa Western Visayas. Nung bumisita kami ni Sec Simatu at ni Sec Anyo, we were very impressed kasi contactless na. Pag pumasok ka sa Boracay, magpapakita ka na lang ng isang QR code at nandoon na yung health declaration form mo, online na. So we are, tinanong namin sa governor at mayor bakit gusto muna nila magbukas sa Western Visayas. Gusto daw nila slow but sure ang pagbukas. Next week, pupunta po ako sa Palawan. Under modified GCQ na sila. Kakausapin natin si Governor Alvarez at pag-uusapan din natin ang protocols. Kung kausap ko siya, gusto niya muna kagabi na domestic tourism muna. Si Governor Yap, bibisitahin ko na rin one of these days kasi ipiniprepare na namin under modified GCQ na ang Bohol. Ang gusto rin niya ay domestic tourism muna. But we are also looking at for example, like Bohol at saka Boracay, halos, and even Palawan, halos wala silang COVID. In fact, Boracay is COVID-free. We are looking at in the near future what we call travel bubbles or travel corridors. Ibig sabihin, we are talking to different countries na halos walang COVID cases na pwede na silang lumipad diretsyo sa tourist destination. Like for example, Bohol at saka Boracay, meron silang international airport. So for example, magsa-start muna tayo sa domestic tourism and since zero COVID naman sila, we are looking at from their country up to an eye to let's say Boracay or Bohol na pwede na tayo magka-travel bubble or travel corridor. So at least hindi lang tayo limited to domestic tourism but international tourists as well. Opo. Secretary, kung na-determine na daw po ng inyong tanggapan yung total loss ng sa tourism sector and yung projected total loss for this year po ng Department of Tourism? Well, when we look at it, from January to May, mga negative 60% already ang loss. Nung January actually, positive tayo by 8%.
Noong February, nag-decrease na siya by negative 45% dahil sa mga travel ban. Ngayon, March also, ganun ang nangyari. Pero April and May, because of the different travel bans, not only of around the country, but also all over the world, may mga kanya-kanyang travel restrictions. So mga naka-negative 60% na tayo na bawas. Now, it's very hard to predict yung mga next steps kasi as I was saying, marami na sa ating mga tourist destinations na pwede na ang domestic tourism. Of course, kailangan natin kausapin ang different local government units and hopefully, if this goes well, we will finally be able to accept countries wherein practically zero or low cases of COVID. So, because ang COVID, di ba, very fluid, so we are taking it day per day, but ang masaya kami, finally in a lot of the tourist spots like Palawan and Boracay, pwede na ang modified GCQ, pwede na ang turismo. Ang Palawan nga lang, kailangan lang i-establish yung mga protocols. It's more of yung readiness ng local government unit. Pero under modified GCQ, pwede na nga talaga ang turismo. Opo. Secretary, dahil sa ipinatupad na community quarantine, maraming local and international tourists ang na-stranded po sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero ano po yung assistance na ipinaabot natin sa kanila? At kumusta rin po yung ating sweeper flights? May bilang na ba tayo kung ilan pa yung kailangan mabigyan ng tulong, Secretary? With regard to foreign tourists, nung first 2 weeks pa lang ng ECQ, nag-stage kami ng sweeper flights for all our foreign tourists. This was all kasi lahat kasi kanya-kanyang ECQ. So, nung first 2 weeks, we already assisted all the foreign tourists. Tapos, nung first week of May, in-assist na rin natin lahat ng domestic stranded tourists. Yung ibig sabihin ng domestic stranded tourists, yung nasa tourist spot sila, tapos may return ticket sila. So, we've already actually assisted and we are continually assisting both foreign and domestic tourists. Yung mga ibang foreigners, kaya nandito pa rin sila because they actually chose to stay in the country. Ang sabi nila ay they chose not to go home kasi parang mas gusto naman daw nila, nagigising daw sila sa El Nido or nagigising daw sila sa Siargao or even Dumaguete. But yung mga domestic stranded tourists, we've staged sweeper flights for the first week of May. From Siargao, Palawan, Boracay, and even from Davao and Cebu. We've already, but we continually, yung mga by land, we are continually, meron kasi syempre hindi namin napipick up. We are continually helping them yung by land, by sea, and by air. Pero yung lahat ng na-stranded by air, na napauwi namin, yung mga ibang stranded pa rin ngayon, they actually chose to stay. Even for domestic tourists. They actually chose to stay. But syempre dahil GCQ now, we are quite happy, nakakauwi na naman sila on their own because nagkaka-commercial flights na. Ang bansa natin, Sec Puyat, ay talagang isang malaking tourist destination. At umaasa tayo sa daming turista. And of course, sa ilalim ng administrasyon ni Presidente Duterte ay pataas ng pataas ang ating mga bisita mula sa ibang bansa. Pero dahil sa COVID-19 ay eto na ngayon. Can you give us just a visualization, a picture of ilan ba yung nawalang turista sa atin? Yung nawala. At ilan din yung nawala sa buong mundo? At kailan kaya tayo makakabangon? Kailan kaya ang mundo makakabangon mula dito sa ating dinadanas na pagbagsak ng tourism? Actually, what is interesting, di ba 12.7% of GDP ang turismo. Pero ay 10.8% nun ay galing sa domestic tourism. So everybody thinks that it's more of foreign tourists. It's actually 10.8% out of the 12.7% ay galing sa domestic tourism.
In fact, domestic tourism expanded from 2.85 trillion pesos to 3.14 trillion pesos. So sa domestic tourism pa lamang, kaya masaya nga ako na marami na nagmamodify GCQ at mga LGUs gusto na nila magbukas, pwede nang unting-unting na magkakatrabaho ang ating mga tourism stakeholders at mabubuhay ang turismo. Last year, may record tayo with regard to international tourist arrivals. That was a record of 8.26 million. That was the first ever in the history of tourism. But of course, it's very hard to predict for this year because of all the different travel restrictions all over the world. Like for example, even let's say gusto mo man or allowed ka man pumunta sa ibang bansa, meron nga silang kailangan magpa-test ka ng RT-PCR, nag-swab, tapos kailangan ka mag-quarantine ng 14 days. Kaya nabanggit ko yung travel corridor or travel bubble kasi tinitingnan din namin na yung mga countries, let's say Australia or New Zealand na halos walang COVID, may option sila to fly kasi we have 7,641 islands. May option sila to fly to the islands na may international airports. We have 12 international airports. May option sila to fly there na zero COVID naman para i-match lang natin ang for example Australia or New Zealand, let's say to Bohol na halos walang COVID cases. But kung sa domestic tourism pa lang, ito ay talagang malaking tulong sa ating turismo. Opo. Secretary, ano na lang ang inyong mensahe o paalala sa ating mga kababayan? Katulad namin din na talagang gusto na rin namin mamasyal at puntahan yung magagandang lugar sa Pilipinas. Ang mensahe ko lang is, for example, in social media, keep posting all your pictures all around the country. Ngayon, lagi namin sinasabi is, stay home first, habang nasa GCQ pa tayo, dream and wake up in the Philippines. Just continue, right now, buy local, support local, and pag kunyari modified GCQ na yung tourist spot at pumapayag na yung local government tumanggap ng mga turista from all over, ay please visit and travel local. Okay, maraming salamat sa inyong panahon. Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. Stay safe, Secretary. Thank you. Para kumustahin naman ang lagay ng ating mga kababayan sa Egypt, makakausap natin si Philippine Ambassador to Egypt, Ambassador Sulpicio Confiado. Magandang umaga po sa inyo, Ambassador. Magandang umaga rin po, Mr. Secretary, and to all your viewers and listeners. Good morning from Sir, sa ngayon po, kumusta na ang kalagayan ng ating mga OFWs sa Egypt? May mga kababayan ba tayo riyan na nagpositibo sa virus? Cairo, public hospital where she's undergoing recovery. We received very positive news from the medical team that she's doing very well. Unfortunately, in Sudan, one case, but still confirming the autopsy and final medical to be COVID-related or not. So, sa ngayon po, dalawang confirmed cases pa lang tayo dito sa Egypt at dun sa ating pong 4 other jurisdictions, which is Djibouti, Eritrea, Ethiopia, and Sudan. Ambassador, ilan na po ba yung na-repatriate? At ilan ba yung, o kailan pa sila, o kailan darating yung iba pang i-repatriate sa mga susunod na araw? International Airport, July 1st, we are already undergoing the preparations to be able to repatriate them by small groups
So we're taking that course. Sa last April 20, meron po tayong depatriate na 312 Filipino workers from working in a Turkish company which had a railway development project in Ethiopia. But this was funded by their company, but the DFA and the FFP have done its implementation. Pero dito po sa Cairo, meron tayong organized around 100 po overseas Filipinos. Ambassador, last June po, nagbalik operasyon na yung ating embahada dyan sa Cairo. Para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po ba yung contact o website na dapat nilang kontakin para po makapag-request ng repatriation assistance at iba pa pong consular concerns? Doon po sa ating FB page, Philippine Embassy in Egypt, naka-indicate po doon, meron po tayong dalawang hotlines, 24/7. Isa po consular hotline for those who have emergency consular applications that they have to undertake. At meron po tayong assistance to national hotline na 24/7 po for those distressed Filipinos who need immediate assistance. Ambassador, para po sa mga kababayan naman natin nagtatanong, paano naman daw po yung magiging proseso para makauwi sila, lalo na po yung mga undocumented OFWs? Saan po sila maaaring lumapit? At ano-ano po yung mga certificates at iba pang mga kailangang dokumento, travel documents na dapat po nilang i-provide para makauwi na sa Pilipinas? Sa ngayon po meron tayong pinoprocess na 60 undocumented overseas Filipinos. We're helping them also with exit clearances po. Sa ngayon, we're doing it by batches. So we have made representation with the Immigration Department to facilitate the processing of their exit clearances. Kasi po, meron din policy po dito, each individual would have to obtain an exit clearance. So doon po sa exit clearance po yung assistance to national hotline. They can call in any time during the day. And of course, we will prepare as far as documentation is concerned. Those with passport and those without passport. Ambassador, paano naman po yung ibang may immigration cases? Patuloy rin ba yung pag-aasikaso natin sa mga ito sa gitna ng pandemya? Opo, kamukha po ng sabi ko, itong mga nagpalista po for repatriation, kaya tumahan po natin sa immigration because the immediate representation, we have informed them that we will be repatriating our nationals. So we're requesting to be able to facilitate the processing. So continuing po itong proseso na to. At yung ibang may cases, meron naman po tayong, aside from our ATN staff, meron po tayong legal details which represent them kung mga cases o filed before. Sa ngayon, may schedule na ba yung pamahalaan ng Egypt para sa pagbubukas ng kanilang airports? Sa ngayon po sa latest announcement po ng Prime Minister, bubuksan po yung international airport dito sa Cairo at sa iba pang major centers after from July po onwards. At they will provide us with all the details on mga airlines na po yung lilipad in and out of Egypt. Opo, Ambassador, kumustahin naman po natin yung natatanggap ng ating mga kababayan dyan sa ilalim po ng DOLE AKAP cash assistance. Kumusta na po ito at ilan na po ba yung mga nag-apply o na pagkalooban nitong tulong ng pamahalaan na to sa kanila? So kung Egypt at yung ating for the other jurisdictions are not under the priority instances po sa DOLE AKAP, at the embassy has received the request from our overseas Filipino workers who, and we have forwarded the same to DFA, so for all workers of the Department of Labor and Employment. But nevertheless, meron po tayong initiatives na ginawa for those who are really in need. Nakapag-distribute po tayo around 100 food initiative for Philippine Embassy
And then meron po tayong second wave for about 200 plus in coordination po with the International Organization for Migration. And then we are working closely also with the IOM, National Organization for Migration Office in Sudan, wherein they have already distributed about 340 food pack assistance to our nationals. And then meron po tayong third wave for those who are really most in need, those who are being displaced, those who lost jobs. So we will continue to provide them with food assistance po. And then lately, we also made a presentation with a private charity hospital by which we could refer some of our nationals in case they will need medical assistance. But for COVID-related assistance po, yung Egyptian government has designated about 26 hospitals and 10 laboratories. Lahat po ng charges will be shouldered by the Egyptian government. Okay. Maraming salamat po sa inyong oras, Ambassador Confiado. Baka meron po kayong mensahe sa ating Filipino community sa Egypt, Ambassador. Una-una po, maraming po salamat sa ito na maibahagi natin information about our Filipino nationals here in Egypt and in our 4 other jurisdictions. And as we have continually reminded our nationals, we continue to safe po, we follow all the protocols prescribed by our host government and the Philippine government and the Philippine embassy for everyone's safety. As I said, kung meron po tayo mga pangangailangan, magmuling kontakin po yung ating assistance sa national hotline at gagawin po namin ang lahat upang matulungan natin ating mga kababayan. At meron din naman pong ibang good news. Even in Ethiopia po, may mga kababayan tayo na contributed their share to the fight against the pandemic. Meron po tayong grupo ng mga technical workers and engineers who designed hand pedals, hand washers. Meron po nag-design ng disinfectant cabin. Dito naman po sa Cairo, meron at yung mga frontliners po na about 100 of them have been recognized for their service, especially during this pandemic. At the same time, patuloy din po yung capacity building natin for our Filipino offices dito sa Cairo. Okay, maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat po, Ambassador Confiado mula po sa Egypt. At para naman alamin ang update sa mga isinasagawang operasyon ng kanilang tanggapan sa gitna ng COVID-19, makakausap natin sa puntong ito si Philippine Coast Guard Commandant Vice Admiral George Orsavia Jr. Magandang araw po. Magandang araw, sir. Magandang araw sa iyo, Yusek Rafi, at saka kay Secretary Martin. Opo, una po, nagpadala po ng tanong si Rubina Asido po ng Daily Manila Shimbun. Ito po yung tanong niya. Can you give an update on the number of the cruise ships staying at the Manila Bay Anchorage area and the current status of the Filipino seafarers on board these ships? Okay, sa ngayon we have 32 cruise ships, a total of 32 cruise ships. Yung mga seafarers niyan, karamihan na ibaba na. Yung iba, of course, waiting for the result of yung RT-PCR na kinandak sa kanila. So, marami nang naibaba. We have been very responsive in doing our job, in ensuring that these Filipino seafarers can integrate with their family. So, we have been very effective on such effort. Opo, sir, kumusta naman po yung nagpapatuloy na operasyon ng Philippine Coast Guard kontra COVID-19? Ano po yung mga pagbabago na isinasagawa natin para mas mapabilis po yung proseso, particular po dun sa repatriation ng mga returning overseas Filipinos? Well, dun sa airport, meron na tayong one-stop shop. Ini-integrate yung mga efforts ng different agencies concerned na involved dito sa processing ng OFW. Ang Coast Guard is, we are observing yung lead agency concept. Coast Guard is there to assist and support these lead agencies. Kaya mapapansin ninyo, Coast Guard is everywhere, anywhere.
but it is because we are supporting and assisting concerned lead agencies. Ang kagandahan ngayon dun sa airport, meron ng software or automated na ang pag-process ng returning OFWs. Doon pa lang sa country of origin, pwede na silang mag-register online. No? They will just go to the website of Red Cross at fill upan nila yung Red Cross case investigation form. Online yan. Para pagdating nila dito sa Pilipinas, dahil mabibigyan yan sila ng QR code, yung QR code lang ipakita nila dun sa Coast Guard na mag-process sa kanila, iskanin yung QR code nila, and all the information will already reflect doon sa computer or laptop. Then they will be given a corresponding barcode. Yung barcode nila will be their identity already. So hindi na nila kailangan pa mag-fill up ng mga forms na mano-mano yung ginawa dati. Kaya naiiwasan natin ngayon yung mga errors or mga yung mga hindi mababasa ang mga pag-fill up ng forms kasi automated na lahat. Through the barcode, ito na yung identity nila throughout, no, pag-process. At ang kagandahan pa nito, maximum of 5 days na lang yung pag-quarantine sa kanila. Kung before, it will take 20, even 22 days. Ngayon, 5 days na lang. Ang iba nga, in 3 days. Pag negative sila, they can already leave the quarantine facility and be able to join their family. So malaki talaga ang ngayon, ang pagbabago. A lot of improvement. A significant improvement at that. Sa kalagayan, sir, ng libo-libong locally stranded individuals sa Metro Manila, ano ba ang mga hakbangin ng PCG para masigurong ligtas na makakauwi ang mga ito sa kanilang mga probinsya? Sec Martin, sa lupa, we are deploying our buses, no? Kasi ang Coast Guard, we have 6 buses dedicated for such purpose. Kaya tumutulong kami sa pag-transport dito mga LSI by land. Sa dagat naman, we are using our new French vessel, no? yung OPV natin, yung BRP Gabriela Silang, at na nakapangalawang sortie na niya ngayon. The first one was last week, and this week, kaalis lang niya kahapon, all bound for Mindanao, yung mga LSIs na karga niya. So we are using our new offshore patrol vessel for such purpose. Pagbalik niya, another sortie hanggang maubos natin yung mga LSIs nandito sa Manila, bound for Visayas and Mindanao. Ano-ano naman po ang mga inisyatibo na isinasagawa ng Coast Guard para masiguro ang kaligtasan din ng mga PCG, frontline personnel laban sa COVID-19? Well, talagang number one, kami, we are observing yung biosafety protocol. We have our own biosafety protocol. At of course, ini-strengthen din namin yung mga psychosocial support through debriefing at saka distressing programs. At nagkakandak din kami ng regular RT-PCR testing sa mga frontliners namin to make sure that they're also free from COVID. At saka meron din sa amin tinamaan. There are, as of yesterday, 52 of our personnel ay nag-positive. Pero 54 pala yung nag-positive, pero 42 ay naka-recover na. So konti na lang yung there are 12 still recovering. Ang kagandahan dito, puro sila asymptomatic . Asymptomatic sila, Sec. Kaya we are positive na or optimistic na makaka-recover lahat ito. So, yun, talagang strict observance of wearing of PPE at saka sinasubsidize din namin yung mess nila, yung pagkain nila para naman magkaroon sila ng nutritious diet. Then binibigyan din namin sila ng vitamins, yung vitamin C with zinc para naman tumibay yung antibodies nila. Kasi nga, itong COVID virus nga po to. So, yan po yung mga ilan sa mga ino-observe namin na protection para sa mga tao namin.
Opo, sir, sa mga lugar po kung saan nakataas ang Modified General Community Quarantine o MGCQ, balik operasyon na po ba yung mga pampasaherong barko? At ano po yung mga regulasyon na ipinatutupad natin para naman po masiguro yung kaligtasan ng publiko sa mga sasakyang pandagat habang nagpapatuloy pa rin po ang banta ng COVID-19? Well, yung sa passenger vessel, ang ano dyan is they're only allowed to carry 50% of their full capacity. And there are to observe also strictly yung mga preventive measures such as wearing of mask at all times, yung paghugas ng kamay, ng gamit ng alcohol, and social distancing or physical distancing at all times. Yun po, kailangan ipatupad on board sa mga passenger vessels. Okay, maraming salamat po sa inyong panahon, Philippine Coast Guard Commandant Vice Admiral George Orsabia Jr. Stay safe po, sir. Thank you very much po for giving us this opportunity as well. Ngayon ay makakausap natin si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion. Magandang araw po sa inyo, Sec. Joey. Good afternoon, Martin. Last April 23 nang i-launch ninyo yung Project ARC bilang parte ng massive at targeted testing sa bansa. Sa ngayon po, kamusta na ito, Secretary? Well, mula noon, when we launched it, halos about 350 companies joined Project ARC. Halos 1.3 million rapid test kits ang dumating in the last I'd say 1 month now, no? So marami na nagte-test, halos marami na rin natapos at yung mga data na galing sa mga private sectors dumarating na sa amin at we are going to include this in a data pool, no? And eventually ang gagawin namin dito, may ibibigay namin yung data sa ibang grupo na mag-a-analyze nito. Kasalukuyan rin, nagtitest rin kami ng mga LGUs, no? Yung Manila, Quezon City, Pasig, Marikina, Antipolo, lahat yan. About close to 70 cities and municipalities, a number of private sector companies donated to these LGUs and going at this point in time. So close to mga 1.3 million, no, rapid test kits. Yung kahalagaan nun is about almost 400 to 500 million pesos. On top of that, Martin, yung grupo ng Project ARC tumulong rin sa mga 11 government hospitals, no? Yung Tala, yung JV Lingad, yung PLMC, yung Perpetual, etc., no? Cebu, Zamboanga. So, ang tulong namin dito yung RT-PCR equipments at automatic extraction. So si Congresswoman Janet Garin, former Health Secretary nung paano ni President Aquino, ay yung siyang Chief Private Sector implemento namin dito sa Project ARC. At malaking bagay rin to kasi buong week, eventually they're being installed, some are running already, at yung total additional capacity nito ay abutin ng mga 12,000 swab tests on a daily basis, no? And if I can add, you know, yung itong pool testing na we are now starting, the Philippine Society of Pathology is conducting the research. We are funding the research. Itong pool PCR testing ay malaking bagay. Itong parang game changer kasi yung research is going to be a research between 5, 10, and 20 samples per kit. No? In other words, 5 people, 10 people, 20 people in one kit. Now, depending sa research, we will see which is more effective. No? Assuming na lang 10 will pass. No? That means kung yung kapapos a day, and you go on pool testing, that's 300,000 that you can test, no, on a daily basis. So that is the big game changer. Now, sinusuport rin ito ng Philippine Children Medical Center. Silang gagawa ng research and we're funding them, no. And hopefully in the next 2 weeks, the preliminary results of the research will come out. And we will now implement certain sectors, no? Yung manufacturing sector, yung
yung mga dumarating na OFWs, mga construction workers. So yan ang gagawin namin. And the moment ang DOH rin will eventually get involved and look into the research, and hopefully the protocols will come out so we can implement this immediately. Opo. Good morning, Secretary. May bago pong programang ginagawa ang Project ART na tinawag po na Pooled PCR. Tungkol saan po itong proyekto ito at yung ano po yung kahalagahan at maitutulong nito doon sa kasalukuyang sitwasyon ng bansa kaugnay po sa ating testing capacity? Well, sinabi ko kanina na yung research na ginagawa namin together with PCSP, the Philippine Society of Pathology at Philippine Children's Medical Center, depende sa sample size na magre-resulta dito, no? Because we're testing between 5, 10, and 20, no? So let's say 10 sample size to isang test kit. So isang makina ng automatic extraction, mga 96 yan test kits pwedeng ilagay. So now, you only have 96 people that are, but with assuming 10 samples per test kit, that will become 960 samples that can be your output, no? So mas mabilis, mas maraming tao, no? Ang mangyayari dito na capacity increase. Now, kung the only difference here is if one test kit comes out negative, positive, then all of those in that test kit have to be tested individually, no? That's the only difference. Pero sa nakikita natin, yung infection level natin sa Pilipinas is about 2 to 5% of the population. So China is doing this, UK is doing this, many other countries are already doing this. If you exceed infection rate of beyond 5%, then pool testing will not work. But we are way below that at this point in time. Secretary, kahapon po nabanggit ni Secretary Vince Dizon sa virtual presser na nalagpasan na po yung 50,000 target testing natin bago matapos yung June. Bukod po dito, dumating na rin yung mga test kits natin na nag-set din ng bagong goal within July ay makapagsagawa po ng 1 million tests. Ano po ang masasabi nyo dito? Well, ang kaganda nito kasi kaming we introduced Vince isang Zoom meeting with the chairman of Sansure, no? Kasi bumili kami yung private sector, bumili kami ng maraming testing equipment sa Sansure na PCR at automatic extraction, and it paved the way, no, for the Philippine government to really directly negotiate with the chairman himself, no? So and I think they brought in a lot of test kits. So I think this is going to happen under Secretary Vince. Definitely Deputy Chief Implementer siya, and he is supporting the entire private sector. Yung grupo namin sa Project ARC, yung of course Red Cross, nandiyan rin yan, and may mga iba pang sumasali dito. So malaking bagay ito na kasi yung challenge natin sa ekonomiya talagang matindi to. I mean, now nakikita natin yung mga micro and small entrepreneurs, medium-sized, pagbukas nila medyo disappointed sila kasi yung traffic flow talaga mahina. So we have to bring back confidence to the Filipino people that we are in control of the health situation. The Philippines, together with Indonesia and what do you call this, and Singapore, we're not there yet. We're one of the 3 countries that are still struggling in controlling the level, no? Of course, the Philippines is doing quite well, no? But still, looking at the other ASEAN countries, they have it under better control. So we really have to test more people. Yes, as we test, there will be more infections. You can see it. There will be more cases. That is because we're testing more. So, but at least we can control it. We will know and identify where the problem is and isolate, trace, and control the infection. So without testing, we will not be able to control our health situation in the country. And that's why it's very important. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Joey Concepcion. Salamat rin, Rocky at Martin. Samantala sa puntong ito, makakausap natin si OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Magandang araw po. Magandang araw yung Secretary at yung mga tagapakinig, tagapanood. Magandang araw din po.
Administrator, ito po yung una natin tanong. Sa kabila po kasi ng mga balitang natatanggap natin kaugnay sa ating mga hinaing ng maraming OFWs na apektado ng COVID-19 mula sa iba't ibang bansa, paano po mas pinaiigting at tinitiyak po na inyong ahensya na matutugunan po yung kanilang mga concern sa lalong madaling panahon? Opo, sa ngayon po, meron tayong mga helplines at Facebook pages para madali silang makasangguni. In fact, bago kayo tumawag, I was going over the inbox of our Facebook page at sinusubukan kong tugunan ang lahat ng mga tanong doon. Of course, meron tayong mga hotlines sa kanya-kanyang mga polos, Philippine Overseas Labor Offices, at doon naman pwedeng idulog din yung concern ng ating mga OFWs. Siyempre, when it comes to overseas, merong certain restrictions or limitations kasi depende sa regulasyon ng movement doon sa host country. Halimbawa sa Saudi at sa Kuwait, medyo mahigpit pa rin. UAE, medyo mahigpit pa rin. Kaya in that sense, limitado yung movement ng mga tao natin. But nevertheless, through phone calls at saka yung food assistance, ay meron tayong naisasagawang tulong. Doon sa pagsasagip, ang mga tao naman natin nakakandang sumagip ng mga kababayan natin na nangangailangan dalhin sa shelter. Yung mga may COVID-related concern ay dinudulog natin sa health authorities ng host country para matugunan yung kanilang concerns. Although aminin ko may limitasyon din dito kasi ang host country may sarili ding medical protocols patungkol sa pag-address ng COVID cases. So, by and large, we try our best, Yusek, na matugunan ng lahat. But may kanya-kanyang proseso, may kanya-kanyang stage ng kaso o sitwasyon. But eventually, nasasaayos naman yung kanilang pagpapauwi, pag-grant ng exit visa, repatriation. Kaya nga't araw-araw ay may tinatanggap tayo mga OFW na nangangailangan ng tulong. Nung isang araw lamang ay nasa airport ako para gabayan yung kaanak ng mga dumadating ng namatayan sila ng OFW nilang mahal sa buhay. Dumating ang mga labi. Administrator, paano natin tinutulungan halimbawa yung mga Pilipino sa ibang bansa na nagpositibo sa COVID-19? Meron po bang tumututok na medical health workers sa kanila sa mga quarantine areas? Kasi may ilang cases sa Middle East na matapos daw na pagsamasamahin sa isang gusali, yung mga positive cases ay hindi na sila gaanong nabibigyan ng assistance. Yes, Tekmart, meron naman tayong mga teams, yung ating welfare officers na pilit pa rin kino-coordinate sa local health authorities sa host country yung kanilang mga sitwasyon. Of course, masela ng sitwasyon kasi hindi naman ayon sa medical protocols, hindi naman dapat din na sumugod at magpunta yung mga tao natin doon kung meron ng COVID positive situation. Halos kapareho din ang sitwasyon dito. It is better left to the medical authorities. So, yung pagdulog, may mga nadadala sa doktor, sa ospital, sa klinika, pero meron pa talagang kailangang tulungan in terms of medical attention. Kasi nga, ito yung sinasabi ko po kanina, na bukod sa medical protocols ng health country, ng host country, ay meron ding mga issues na katulad ng volume at dami ng tao na nangangailangan ng tulong. Kaya paisa-isa, dahan-dahan silang dinudulog sa mga medical authorities para mabigyan silang kaukulang medical attention. Sa ngayon, kumusta po yung mga labi ng mga OFW na pumanaw sa ibang bansa dahil sa COVID-19, pati na rin yung mga non-COVID-19 cases? Oo, ito yung kakatapos lang na pulong namin dito na idinaos ni Secretary Bello at ng Department of Health na may Undersecretary ng DOH nandito kanina. At yun nga ho napag-usapan na dahil also in coordination with the DOTR ay merong pagpapauwi ng mga labi ng mga kababayan nating nasawi sa kinasamaang palad, lalo na sa Saudi. So isinasaayos na itong kanilang pagpapauwi. In due time, they will be home. We assure you that. Si Sec Bello mismo nagpapasinayan ng proseso na ito.
Opo, Administrator, follow-up lang po tanong ni Tuesday New tungkol pa rin po dyan mula Tuesday New ng DCBB. Kailan nga daw po mapapauwi yung remains ng OFW sa namatay sa Saudi? Inaprubahan na daw po ito ng IATF. Ilang remains ang pinag-uusapan po dito at kasama ba sa may uuwi ang mga OFW na namatay sa COVID-19 o yung mga non-COVID deaths lang? Via chartered flights po ba ito at kailan sila uuwi? Yes, I think nasagot na yung tanong na yan at merong anunsyo patungkol dyan at lahat po ng mga nasawi na OFWs sa Saudi ay yun ang pong sinasagawa nating effort ayon din sa kapasyahan ng IATF. At whether COVID or non-COVID po ay isinasaayos na yung kanilang pagpapauwi. Hindi ko pa lang po mabigay ngayon ang tukoy na araw. Meron na siyempre napapag-usapan ng araw pero hindi ko pa ma-anunsyo sa panahon na ito. Okay. Maraming salamat po, OWA Administrator Hans Kakdak. Alam po namin kayo po ay abalang-abala. Mabuhay po kayo and stay safe, Administrator. Salamat, Tekmar. Salamat, Yusek. At salamat din po sa inyong mga tagapakinig dito panood. Sa puntong ito, dumako naman tayo sa pinakahuling ulat mula sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Mga kasama natin si Zarina Luzuegro mula po sa Philippine Broadcasting Service. Maraming salamat, Yusek Rocky. At narito na nga po mga balita mula sa #COVID19PH Radio, Radyo Pilipinas. Mula po sa Radyo Pilipinas Tayug. Libreng certified inbred seeds ipinagkaloob po ng lokal na pamahalaan ng Binalonan sa mga magsasaka. May report si Grace Acquar. COVID Radio. #Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Binalonan, Pangasinan at ng Department of Agriculture ang muling pamamahagi ng libreng certified inbred rice seeds sa mga magsasaka sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Seed Program. Ayon kay Ricardo Tabuac ng Municipal Agriculture Office, nasa 3,700 bag na tig 20 kilo ang laman ng binhi ang naipamigay sa 1,928 rice farmers mula sa 24 na barangay. Tinatayang nasa humigit kumulang 1,821.63 na hektarya ng lupa ang matatamnan gamit ang mga nasabing binhi na inaasahang may tatanim sa darating na wet cropping season. Ang programang ito ay parte ng Rice Resiliency Project ng lokal na pamahalaan ng Binalonan na naglalayong paigtingin ang sektor ng agrikultura, particular sa rice production sector ng bayan. Samantala, inaanyayahan ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na magparehistro sa registry system for basic sectors in agriculture sa pamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga city o municipal agriculture office upang makasama sa mga programa ng ahensya. Manipod Tayug, Pangasinan, Grace Acquar, Radyo Pilipinas. Mula po sa Tayug, magtungo naman tayo sa Radyo Pilipinas Iligan. Balik probinsya, bagong Pag-asa Model Village itatayo po sa Lanao del Norte. May report si Biema Minoza. COVID Radio. #Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Formal nang sisimulang itayo ang 50 quadruplex na pabahay sa bayan ng Kauswagan, Lanao del Norte bilang Model Village ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa o BP2 program ng pamahalaang nasyonal matapos ang groundbreaking ceremony na isinagawa noong June 24, 2020. Ito ay tatayo sa 6 na ektaryang lupain at bawat quadruplex ay nagkakahalaga ng 800,000 piso na itatayo sa 80 square meter na lupa at may 2 kwarto. Haabot naman sa 200 pamilya ang ma-accommodate sa nasabing pabahay. Ayon kay Mindanao Development Authority o MENDA Secretary at focal person ng BP2 program, Emmanuel Manny Piñol, magmumula sa National Housing Authority o NHA ang pundo para sa itatayong mga pabahay na aabot sa 60 milyong piso. Dagdag ni Piñol, ang nasabing programa ay kauna-unahan sa Mindanao at sa buong bansa at sa pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at ng lokal na pamahalaan ng Kauswagan. Dagdag ni Piñol, ang programa ay hindi lamang para i-decongest ang Manila at iba pang malalaking lungsod sa bansa, kundi ang pagbibigay tulong pinansyal sa mga pamilyang nais umuwi sa kanilang probinsya. Sinabi din ni Piñol na dapat may follow-through activity tulad ng pagbuo ng job opportunities at pagkakakitaan ng pamilya upang may rason na silang manatili sa kanilang probinsya. Ang Model Village ay tatawaging
Clean Community Bagong Pag-asa Organic Village, kung saan ang bawat pamilya ay tuturuang mag-produce ng organic chicken broiler and organic agriculture products. Gikan sa lungsod sa Iligan, Dian Maminyosa, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balita mula dito sa hashtag COVID-19 PH Radio, Radyo Pilipinas. Muli ako po si Zarina Lusuegro, Yusek Rocky. Maraming salamat sa iyo, Zarina Lusuegro. Samantala, dumako naman tayo, COVID-19 cases sa bansa. Sa huling tala po ng Department of Health as of June 25, 4 p.m., umabot na po sa 33,069. Ang dami ng mga nagpositibo sa COVID-19 kahapon. Nadagdagan ng 8 ang mga nasawi, kaya umabot na ito sa 1,212. Samantala, patuloy pa rin ang dami ng nadagdag na kaso ng mga nakaka-recover. Habang kahapon po ay naitala ang additional 255 recoveries na umabot sa 8,910 ang kabuang bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa bansa. At yan po ang ating mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakikipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Asahan po ninyo ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Ako naman si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita tayo bukas dito lang sa public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to.